lamait sama Lipat tayo ng area. Hopefully, mas mabuti. Okay, so good evening, Rinalin Samiano, Lester Jose, Rosemary Monge, Jasil Gumpad, Daniel Malto, Erika May Pagud, good evening, Regine Bugaring, Sinet España, Benson, Noguera and Gia Senal, Yan nandiyan na naman si Eduardo Gorospe Si Junior Smith Wow Bon Lozano pala Good evening my friend Mahantay pa kunan na You just uh, continue your food uh, Let's uh, just uh, try our luck this uh, evening Tingnan natin kung pwede ang signal natin mga kapatid. Hopefully, magtagal tayo at matapos natin tong uh, i-discuss natin. Actually, this is just a continuation on the subject matter this afternoon Kaso lang dahil sa hina ng signal nating lahat ay nakatpo tayo. So, ngayon ipagpatuloy natin ang pag-discuss natin, okay? So, kaninang uh, hapon we discuss on different uh, laws pertaining to the the reorganization or reorganization or, pro or professionalization of the Philippine National Police uh, and the creation of the Philippine National Police okay sabi ko kanina nga sa inyo ang ating creation ay nanggaling ito sa tinatawag nating constitution and that's under article 16 section section 6 of the 1987 Philippine constitution okay then uh, nagkaroon din tayo ng DILG act of 1990 yan yung uh, yan yung ano yung RA 6975 na palaging kasali sa ating ano board examination so Then rae 8 Feb 1, 'yan yung na-discuss natin kanina na merong reorganization and reformation of the uh, and uh, enactment of different um, sections of the revised ano, of the Republic Act number no. 6975. So, ngayong gabi dahil uh, maayos-ayos naman itong ating signal. Aya, uh, yating pagpatuloy ang discussion natin. Dito naman sa Republic Act Number 9708, uh, 9708. Pero before we go further, uh, would like to just mention the those names na uh, meron na dito kay Romel Misador. Hi and good evening, sir. Sabi niya, then uh, Leah Bagasin. Good evening, si Jane Kalasag. Um, and we have uh, Jeric Ventura Good evening, sorry po sir, uh, I am late No, you are not late, you are not yet late uh, Tinesting ko lang earlier on our time para Tignan natin kung maganda gandang signal At uh, ting na patunayan na okay naman siya So there is a reason for us to continue our lecture this evening Okay? So we have also Carlo Olivas Ryan Hasinto Jen Jeric Adrian Jeric Adrian Pranco. ayan so those are the present this uh, evening and thank you sa yung panonood again at uh, patuloy ninyong panonood anyway this is for you especially if I, uh, I give you insights on uh, criminology subjects uh, lalo na ngayon uh, you are studying via uh, uh, internet or via uh, zoom or via uh, uh, youtube or the use of the so-called um, itong tinatawag nating social media okay so let's uh, discuss now itong republic act number no. 9708 ano ba ito itong republic act na ito this an extending for five years the regulatory period for complying uh, for complying the minimum educational qualification for appointment to the PNP and adjusting adjusting the promotion system thereof this was enacted last uh, August 12 2009 amending for the purpose pertinent provision of RA 6975 and the RA number 8551 1. Ano itong Republic Act uh, number 9708? What is the purpose of this? The purpose of this is giving extension to those who are not yet graduate of um, criminology or other or any four-year course sa mga pulis na. So nagbibigay sila ng pagkakataon sa mga pulis na hindi graduate ng anumang four-year course. Hmm? Bakit? Kasi uh, sabi ko nga sa inyo kanina na merong mga nakapasok na sa PNP na noon ay pwede pa na hindi naman graduate ng 4 uh, four-year course pero naging police. So ang ginawa, binigyan sila ng chance under the Republic Act number no. 9708 na mag-graduate. Kasi nga dito sa R8 Pempebuan ay uh, dito sinasabi at tinalaga na dapat graduate yung mga uh, police or member of the Philippine National Police. If you compare now, yung PNP natin, they are they are all uh, graduates of four-year course. Sa army or sa military, maski graduate ng K-12 or high school noon, pwede pwede. Okay? ding pwede, pwede pero lahat ng polis ngayon ay lahat uh, sila nakagraduate. Bakit sir? Kasi uh, at least they have the knowledge regarding yung dinatawag nating uh, pagkikipag-communicate with the uh, people, especially ang ka kanilang clientele ay civilian. Ah, uh, eh, alam naman natin ang civilian ay uh, with different status. Like for example, mga attorney, doctors, tinatawag natin businessman and uh, many others okay, so yun so kailangan nila ding kailangan din nilang medyo ipantay yung educational attainment nila sa magiging clientele nila kasi mahirap po yun nung bulis, bulis ka at you have uh, uh, low knowledge with uh, communication the law and many other. Okay, so yun yung mga batas natin. Ulitin ko lang. We have the Article 16 under Section 6 of the 1987 Constitution. We have also the Republic Act No. 6975. We have also the RA 8551 and that of RA 9708. Okay, so yan po yun. Uh, good evening, Diverindo. Andidiw Kay April Dina allegado Kay Reginald Dangan Dangan uh, Sorry late Ako nanood mahina kasi signal dito sa kalanasan Okay, hopefully natuloy-tuloy ang signal na dyan sa kalanasan And dito sa atin din So, good evening sir Sabi ni Renel Jan Rosales or Renel, ingat dyan Okay, and we have also Exidin Lagaso, good evening. Kay John Patrick Yang. Kay Jairus Rubino, good evening. Sherlyn Biscaro, Ay, good evening sa'yo. Then Albridge Jan Abut. Then kay Edelson Malagday, good evening my friend. Ah uh, kay Dani Gamiao or Al Alkin Gamiao, Okay, Alkin na gumamit ng cellphone ng iba ah, dahil sira daw yung cellphone niya. But anyway, that's good. You are making remedy for you or just for you to attend our classes this evening. Then kay Jerome Sagon, okay? So now, let's uh, discuss the two main functions of the police officer before we move into investigation. Kasi ang topic natin ngayon ay yung fundamental of criminal investigation. Okay? Fundamental of criminal investigation. But, of course, we need to study yung pinatawag nating functions of the Philippine National Police as the prime mover of the so-called um, criminal justice system. Uh, but while you are listening to me, you may now compose your questions. okay, you may now compose your questions now. then, mamaya, you throw it to me, then i will try to answer it. okay, number one main function of the philippine national police or a, or a police officer is to serve and protect. Mm -hmm. serve and protect. let me make a clear statement here, my friends. if we say serve and protect, we are not serving or they are not serving those bad people or evil people. or those who has the intention to just gain money from the government or from people illegally okay pag sinabing to serve and protect is the responsibility of every police officer is to serve the public and protect life and property no police operation shall be conducted in order to serve or protect the illegal activity of a particular person group or criminal syndicate so yun yung i-discuss natin ngayon yung nakalagay doon sa mga every camp or every station of police, uh, ang nakalagay doon is to serve and protect. Pero, let me clear you, pag sinabi natin serve and protect, yun ay uh, intended only for the people, protect the public, the people, the life of people, the property of people or the property of the government. Okay? Yan yung... Uh, Focus yung tawag nating to serve and to protect. But sometimes, uh, sometimes lang ito, hindi naman palagi. May mga police officers na talagang they serve one uh, person or group of persons for their own goodness or for their own benefits. Ibig sabihin nun, uh, may mga police kasi na they are now a member of uh, syndicate so they protect the syndicate okay there are uh, police officer uh, protecting mayor maybe or any uh, any uh, public servant or or ano politician for their own benefit or for their illegal matters or things or activities which is not uh, good kasi ang nakalagay dito naman is to protect uh, to protect or to ano, serve and protect the public, the interest of public, the life of people, the property of people. Yan ho yung uh, serve, serve and to protect. Okay? Yun yon. Sir, paano yung mga ano yung police officers na parang merong kinikilingan yung mga mayayaman lang ang prinoprotoktahan at saka mayayaman lang ang kanilang sineserve or nagsiserve, serban. Okay? Uh, those are biased police officers suppose they are not in that organization dapat uh mag-private na lang sila at uh, gumawa ng kanilang sariling sariling grupo at doon na sila magwork yun yung mga police officers na minsan ah, nasisilaw sa color ng pera or anong bagay na kapalit ng kanilang serbisyo yun na yung kanta may kanta tayo yung bayani na na di ba may kantang ganun? Yung police officer na nababayaran sa lang mag-work pag uh, nababayaran. But of course, hindi lahat po sila. Okay? Hindi po lahat ng pulis ay ganyan. Marami ding matitinong mga police Maraming hindi, maraming mas marami yung yung matitino. Okay, so yan yung number one uh, main function of a police officer. Yung pangalawa is to observe human rights and dignity of person. All Philippine National Police personnel shall respect the human right and dignity of suspects during police operations. Dito mga kapatid, pag sinabi natin uh, observe human rights and dignity of person, minsan kasi yung mga police, may mga nabubuyulit dyan. Suspect, yung suspect, kunwari, suspect pa lang, eh, kinakabyog na 'yan, oh. sinusuntok na, sinasaktan na. Yan. Ah, so nawawala yung ano, hindi na observe yung right ng person. Basically, meron tayong rights, marami tayong rights will be discussed that uh later. Ah, doon sa Bill of Rights na lang natin napakadami yon. There are 22 if I'm not mistaken. And other ah, many rights. Ang nakalagay sa Bill of Rights natin, basically yung uh, right of life, okay? yung right nating mabuhay and then and other uh, rights hmm? other rights ngayon mga kapatid pag police officer ka uh, you are there to protect and of course to observe human right ah uh, wag mong bubugin yung tao maski mahirap yon mahirap yan walang kapera pera wala siyang uh, any position in the in the society ha uh, eh Tinitira tira na mul ano binubugbog mo lang 'yan or kung ano man. So 'yun ang napakapangit ngayon. At uh, minsan, merong tayong EJK na sinasabi, yung extrajudicial killing na hindi dumadaan na sa korte, pinapatay na lang pero ay eh, hindi natin alam kung sino yung may gawa doon kasi bihira lang yung mga nalulutas na cases ng EJK. Okay? Yung mga uh, ibang victim ng AJK kasi, mga pan din mga yun, eh, mga notorious sa uh, people or civilian people na talagang kailangan ng iligpit. Pero still, yung human rights doon ay nawawala or nababaliwala. Okay? Kung may alam kayong mga ganyang police officer, they just disregard the human right, uh, get, isumbong ninyo or uh, in Ilocano ay ipulong nyo kadagita na nga, nga ito nga kwa. official. Hmm? So that uh, they will be given reprimand and, of course, they will be put in jail to answer all those uh, things mm? human rights and dignity of a person. Do not destroy it, and even if you are a police officer, you should protect it. Okay? Okay, another one we have, if we have the main functions, we have also the so called powers and functions of the Philippine National Police. Ano ba yung function niya at saka power ng mga pulis? Hmm? Ano ba yung function nila aside to serve and protect? Definitely, itong two main functions nito, marami pang mas maliit na ano na function. Ah, functions. Powers and functions of the Philippine National Police number one is to enforce all laws and ordinance relative to the protection of lives and properties. Yan. Enforce all laws and ordinances sir uh, magkaiba ba ang batas at sa ordinance uh, in every municipality or city has uh, different ordinances but merong mga ordinances na magkakapare-parehas and it will be only observed in that uh, city or town okay so ibig sabihin niyan yung like for example no speeding yan yung ordinance na na parang nabasa ko yan nabasa ko hindi ko alam kung ordinance na yun nabasa ko yan sa luna na bawal mag speed yung dudura ng red color yung mumma na sinasabi natin or nganga -nga. pero in other places hindi pa yun na itutupad dahil wala namang ganong cases so yung ordinance ay hindi lang hindi ito pang kalahatan hindi for the nation but it could be only for the barangay, municipal or a city or certain rather certain cities okay so dito yung unang power niya uh, unang power ng police ay uh, enforce all laws but the problem is meron silang minsan meron yung ano yung tinatawag nating pinipili nila kung kanino nila i enforce yung batas especially yung batas kasi is pertaining to the protection of lives and properties uh, Minsan, sabi ko nga sa inyo, eh, as a normal person, minsan meron tayong hindi in enforce ng law. Bakit? Kasi kaibigan mo, tatay mo, relative mo, hindi mo na-enforce yung batas. Kaya mas mabuti o yes, mas mainam na yung police officer will be assigned to to other places not in his or her birthplace. Bakit? Eh, para pag nag-enforce siya ng law, ay it could be for everybody. Uh, minsan, kung sa mismong municipality niya, minsan kung kaibigan niya, or kaklase niya noon, o relatives niya, pati yung kanyang pagka ay nadadamage, bakit? Sasabihin, wala ka man lang alam. Eh, pinsan mo yun, ba't mo hinuli? Uh, mga quick question pa siya. He just uh, enforced the law, eh, porque pinsan niya, dapat hindi huliin, ganun ba? So, minsan, mas effective yung mga polis na they will be assigned to other places kasi yun nga Pagka pinsan niya or kamag-anak or kaibigan yung yung nag kung saan niya enforce yung law minsan um uh, nagkakaroon ng conflict okay pero the first power really is to enforce laws all lahat lahat ng batas hmm? lahat ng batas na under their umbrella ay, uh, i enforce yan whosoever suppose the person To whom he or she enforce the law. Okay? Yan yon. Basta, it is relative to the protection of lives and properties. Mm. So, kalimitan na ini-enforce ng ating kapulisan ay uh, patungkol sa buhay at sa properties ng tao. Mm. Yung iba kasi, like for example, school. Iba naman yung ini-enforce niyan. Of course, uh, it could only for education. Di ba? For the progress of uh, children or students sa DNR yung namang uh, na-tawag natin illegal lag, illegal logging, illegal fishing and many uh, other. Okay? Yan yung ano sa DNR. And sa LTO naman is yung mga kuluro na sasakyan. Walang lisensya. Yung driver na walang license. Yung mga ini-enforce nila. So big sabihin, in, in, in every law enforcement agency, meron tayong talagang focus lang nila. Hmm. hindi pwede. Saklaw mo lahat kasi napakarami naman nating batas. Ah, kung ilagay natin lahat sa PNP yan, eh, din sila. Actually, ah, sa PNP marami silang ini-enforce na batas. Hmm? napakarami yan. Kaya nga, tignan mo, napakalaki yung PNP. Ang number nila, okay, hundreds of thousands sila. Hmm? Okay, so, another function of Philippine National Police or that and, and power rather, function and power or powers and functions. Aside from the number one that we have just discussed. Yung maintain peace and order and take all necessary steps to ensure public safety. Yan. Yung number two is to maintain peace and order. That's why they, they are conducting patrol every now and then. Uh, minsan yung iba nagpa-patrol with their uniform. Yung iba nagpapatrol patrol with the vehicle, yung iba motor, yung iba naglalakad. Okay? Ah, 'wag mong sabihin na wala silang ginagawa diyan, but what they do is to display themselves. Actually ang tawag diyan ay police visibility. Kasi pag makita mo yung pulis na naglalakad diyan, ah, ikaw na would be criminal. Would be criminal yon tawag doon, yung gagawa ka sana eh nandiyan sila. So, anong gagawin mo? you might stop or you might refrain or maybe think a uh, thousand times before you do because nandiyan yung mga police. Okay? Yan yung purpose naman ng police visibility natin to suppress, to stop, or to hinder those uh, persons planning to to make or to do a crime. Yan yung police vis police visibility natin. Meron din naman yung mga police na naglalakad dyan sa tingin mo hindi sila police pero they are police officer and then the purpose of that is when a person create or do a chaos or a problem against a law uh, nandun sila to arrest immediately yun yung uh, police in a plain clothes naman plain clothes yung nakasibilyan okay so yun una is to maintain peace and order di problema tayo lang ito kami kat no daduma aduma dagitay police nga kwa po. Uh, instead that they will maintain the peace and orders, order, sila din naman yung nangunguna sa panggugulo ng ating bayan. Bakit? Sila yung sila yung ano, merong lakas ng loob na maglasing-lasing -lasing dyan, mag-order-order ng mga video, video dyan. they will sing till they want and so on. So, yung peace in order eh, minsan nawawala. Dahil din sa kanila. But, hindi lahat sila. Mind you, people hopefully, that when you will become police officer, you observe all these things. Okay? Ano pa? Sabi dito, to ensure public safety. Hmm? So, dito yung tinatawag nating public safety. Napapansin natin mga police during their Um, night uh, duties yan, iikot-ikot sila yan pag may nakikitang nag-iinuman, especially uh, they will stop it if they go beyond the oras, yung taps hour natin hmm? kung uh, minsan ang uh, ginagawa, pag may lasing na pinapauwi, or kung sobrang sobrang lasing na yan pinapatulog na rin sa police station and then they will release it after few hours or sa kinabukasan na para hindi makapag uh, makapaminsala ng sinuman okay ano pa uh, number three is the investigate and prevent crimes ito yung gusto kong uh, ibahagi sa inyo kasi ang ating subject ay fundamental of criminal investigation kasali ito this is part of the function of police yung tinatawag nating investigate and prevent crimes Ano pa? effect the arrest of criminal offenders bring offenders to justice and assist in their prosecution dito sa tinatawag nating number three uh, function of PNP or police officer una is prevent crimes how do police officers uh, prevent crimes by uh, merely standing with their uniform we call that as uh, a uniform personnel Diyan, sa mga kanto, naglalakad, nagpapatrol, that is already preventing crime. Hmm? They prevent the people in uh, the commission of a crime. Okay? Diyan, yung mga ginagawa nila, uh, pag nakatayo dyan, nagte-text-text, or kunwari hawak-hawak niya cellphone niya, pero hindi mo alam, yung kanyang style is to, ob to observe people, then to prevent people in the commission of a crime. Yung uh, kasabihan natin pag may uh, pusa, walahong dagang naglalaro. Bakit? Eh natatakot sa pusa. Ganun din dito, pag may mga pulis, yung mga criminals natin ay uh, or would be criminals are are afraid or they think uh, many times for them to uh, create a problem or do or perpetrate a crime. Pero sir, ang problema natin, mga pulis kasi yung gumagawa ng crime. Well, there are some instances like that pero sa ngayon hindi pa masyadong ay sa ngayon ay hindi na masyado kasi ano uh, sa higpit natin sa higpit ng ating gobyerno. There are really ano police officers who are involved but uh, hindi naman ho silang lahat. Okay, huwag nating lahatin ang mga police, ah uh, kadahilanan that uh, some of them are matitino. Uh, kung nata yung uh, straight police officers. And I salute those uh, police officers that uh, they are doing their functions. Mm? But uh, there are still police officers that sometimes you can we can uh, utter negative to them. But uh, definitely, sabi na lang natin na yung na mga police officers dyan ay uh, matitino. Mm? Okay, so another one. Sabi pa nga dito investigate. Ayan. Nandito na yung function ng police to investigate. Kasi kung wala silang function na investigate, they don't have the right to investigate any crime that happen in their area or within their vicinity. So, ang police officer ay nabigyan niya ng power that is under the law na mag-investigate ng anumang kaso that is being assigned to them. Dapat, yung na-assign lang sa kanila kasi pag uh, iniinvestigan mo pati yung hindi na assign sa you that is or or le, or, or already uh, overlapping of function or work which is uh, that will create yung tinatawag nating uh, disharmony sa iyong grupo or sa yung organization okay so you need to follow the standard pag yun ay na-assign sa you that's only the way or time, or chance for you to investigate. But, if it is not assigned to you, huwag mo nang pakialaman, baka mamaya mag-away pa kayo ng ibang police officer. Okay? So, that is investigation. Paano ba mag-investigate? Well, if there are reported uh, crimes sa inyong office, at uh, naibigay sa iyo yung, ano, yung kaso, then you start uh, from zero, then asking people, uh, collecting evidence, and hindi lang mag-stop sa investigation, you must arrest also or you take effect also the arrest of the person once the person especially the suspect once the suspect uh, lalabas yung kanyang warrant of arrest then you take it you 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 take effect the arrest of the person and then only that uh, bring the person uh, into justice dapat map mapunta yan sa korte at magkakaroon tayo ng due process before the person will be put in jail na pwede natang pwede na nating sabihin siya ay criminal and so on and so forth. Okay? So, ano pa? Yung function pa ng uh, police officer is to assist the court. Mm, to assist the court especially in the prosecution of that criminal or that suspect. Kasi ang ang kuan ang ating investigators sila yung magpo ng evidence na pwedeng gamitin for the guilt of the suspect For the guilt of the suspect na uh, Or pwedeng gamitin para sabihin na lang nating um, pampalakas sa kaso hmm? Yun uh, mga kapatid yung uh, trabaho ng police okay? Meron pa, hindi lang yun uh, Yung number 4 ay exercise the general powers to make arrest, search and seizures in accordance with the Constitution and the pertinent laws. Um, I-exercise mo din yung power mo na mag arresto ng tao. And hindi lang yon, mag-search ng bahay, mag-search ng uh, property, mag-search ng uh, sakyan. Yan. Merong power din yung pulis yan. But, sabi dito, it must be accordance with the constitution and pertinent laws. pertinent mga importante at laws uh isipin mo before you conduct any arrest or you conduct uh, any search eh, search and seizure dapat yan na uh, you are carrying with you your uh, your ano you are carrying with you your ano natawag na warrant to arrest uh, uh, name under the suspect or search warrant if you search a house Uh, kailangan meron kang search warrant. Kasi mga kapatid, pag nag-search-search search ka lang dyan, without any search warrant, patay ka dyan. Uh, meron akong classmate na isang police officer. Mm. Meron silang team. Mga, siguro mga 12 sila. Merong, sabihin na lang natin, matinding kaso because it is made by the vice mayor. Ngayon, itong team ng pulis na to ay grew, ay ano, uh, from the main. Sabi na lang natin sa kampo. Uh, wag na akong magsalita ng anumang bagay diyan para baka, baka hindi tayo, ano, ano, para hindi tayo makanakit ng iba. So, ang ginawa, meron silang aarestuin ni eh, base Mayor. Tapos, nung nung nabuo na yung team pumunta sila doon sa area ah, malayo sa camp so nag uh, travel pa sila siguro mga one and a half hours so nag travel sila noong nandun na sa municipality nakita nila yung vice mayor na suspect sa pagpatay kasi merong namatay doon eh, ambush ang nangyari so ang suspect doon ay yung vice mayor ngayon, nung nakita yung vice mayor pero yung vice mayor nakasakay sa tricycle lahat tayo Uh, natunugan ni Vice Mayor na merong mang-aaresto sa kanya na galing somewhere sa camp. Tapos biglang nahinto yung Vice Mayor, tumakbo siya. Okay, tumakbo. Pumunta sa isang bahay. Ito yung mga pulis, sa kagustuhan nilang maaresto yung tao, anyway, meron naman silang warrant of arrest. So, legal yung kanilang pag-aresto. It is legal. So, hinabol yung vice, pero yung vice na kapasok sa isang bahay, tapos, nakalabas din sa isang bahay, nakatakbo din. nakatakbo. Ngayon, yung mga polis, sinerts nila yung bahay mismo. Sinerts nila yan. So, sa taas, sa baba, lahat. Eh, nagulat yung may-ari ng bahay, siyempre. Hindi niya alam na doon tumakbo yung vice mayor. Tapos, nagsearch search yung mga polis. Hinalughog talaga buong bahay. Hindi nila nakita si Vice Mayor. So, ang result ng kanilang pag-aresto ay kaso. Bakit? Kasi they search a house. Uh, there's, they search a house. They search a house without search warrant. Siyempre, nagulat yung may-ari niyan. Nabigla, napahiya sa mga tao. O bakit maraming pulis dito? Eh, Siguro may kasalanan yung bahay na yan. Parang ganun ang uh, na, um, tingin ng mga tao sa may, may ari ng bahay or yung mga nakatira doon. So now, itong may, may ari ng bahay, nag-file siya ng kaso. Ano yon Yung illegal search. Alam nyo nangyari? Siyempre, natalo yung mga pulis. Pero nag yung mga pulis. So they paid almost 200,000 each. Hmm? E eh, 12 sila. E eh, di panalo yung may-ari ng bahay. E eh, yung mga polis, eh, charged to experience na yon Bakit? E eh, kasi they search a house without search warrant. E eh, that is illegal. That is under constitution. Hmm? Sabi nga dito, yung function mo as police officer is to take the power to arrest and to search. But in accordance with the so-called constitution and pertinent laws. So, mga kaibigan, pag kayo'y maging police officer, remember, kung wala kayong search warrant or warrant to pares, do not do all those things. Or else, kayo yung mababalikan ng batas. Ano nangyari sa vice mayor? Later on, na-aresto rin yung vice mayor, pero, uh, pero ang nangyari, yung mga police nagbayad. Okay? So, yun yung mga dapat nating isa alang-ala. ala When we do the so-called arrest. Do you have really the function to arrest a person? Because you are a police officer, you are a law enforcer. But remember, um, the the right of other. Hindi ibig sabihin na police officer kay nasa taas ka na ng batas. No one is above the law. Hmm? Remember that always. That no one is above the law, even the president. Okay? Okay, so another one. So, hopefully, you formulated already your questions uh, regarding on my uh, topic. So, while I am discussing and while our signal is still okay, so, mag-formulate na kayo mamaya at uh, uumpisa na natin. Okay, so, dito, Detain an arrested person for a period not beyond what is prescribed below, informing the person detained of all his rights under the Constitution. Okay? Kung uh, the person is a suspect, pwede mo siyang i-detain. Pero remember yung tinatawag nating reglementary period. Ito yung or uh, oras yan for heinous crime, for a lower crime that is committed, and the lowest crime. Okay, so like for example, sa mga heinous crime natin ay 36 hours. Hmm? Kung, kung wari, murder yung kaso at uh, siya yung suspect. Kinuha mo, kinulong mo, at uh, after 36 hours, eh, wala pang reklamo, uh, you need to release. Okay, bakit? Kasi meron tayong regulatory period. Or else, kung hindi mo rin-release, re pag nandun lang sa kulungan napakat, ng napakatagal at without uh, any complaint, ikaw naman ang makakasuhan ngayon ng arbitrary detention. Okay, arbitrary detention. <clears throat> So yan mga kapatid yung na dapat natin isa lang ala. Merong arbitrary detention, meron ding illegal detention. Ang illegal detention is made by a private persons na i, i nila yung mga tao without the legal ground. Ah uh, yung arbitrary detention naman ah uh, it is done by a public officer na mag-detain sila ng tao without legal ground. Okay? Yan so hmm. Another one is yung tinatawag nating issue licenses for the possession of firearms and explosives in accordance with the law. Ito itong trabaho ng pulis nito, yung pag-issue ng licenses to possess ah uh, of firearms. Sila sila yung ano sa sa, sa national office gagaling yung mga licenses. Okay, meron na naman Medyo pawala-wala lang pero mabalik din. Ito kung gusto mong bumili ng baril na lisensyado sa PNP sila nagbibigay ng ano. PNP yung nagbibigay ng license to person special. Yung police or PNP ang nagbibigay ng license ng ng civilian or or even the police officer kung gusto niyang bumili ng kanyang sariling baril, uh, PNP yung nagbibigay ng license. Actually, yung license to own, isang lisensya yon para sa tao. Pero sa baril, another license yon. Pag, uh, if you want to carry it out of your house, house or premises, another license. Eh kung merong kang pito na baril, dapat pito yung license yon. tapos isang LTAP. Eh tapos lahat gusto mo i-carry, so meron kang pito na permit to carry. So ganun yun eh. So, yan yung parang income generating ano din nila. Saka dito na nai-screen yung gustong kumuha or mag-possess ng baril. Hindi lahat ng tao ay nabibigyan ng privilege. Kaya privilege kasi to eh, If you want to possess a gun, it is a privilege. It's not a right. Hmm? Kaya nga pag i-examine ka pa dyan, kung pumasaka, o di, swerte. Kung hindi naman, malas. Tapos, um, ano pa? Dapat wala kang kaso. So, yun yung mga qualification or other qualifications or few qualifications for you to possess a gun. Okay? Ako, I have uh, LTAP. Meron ding lisensya yung beril natin. So, nabigyan ako ng privilege na magkaroon nun. Hmm? Uh, at yung lisensya po natin ay galing sa Krame. Uh, noon, merong kalukuhan dyan. Bakit may mga naglalakad-lakad ng mga license? Eh, nagiging sideline ng mga PNP officers. Marami ding nakasawahan dyan. Kasi milyon-milyon, sa bilyon-bilyon kasi yan yung, yung tinatawag nating transaction dyan. Okay? At buti na lang at medyo napigilan ng konti yung mga yung mga gawain ganyan. Okay? So, sir, eh, paano yung mga, kuan mga politiko na ang daming baril yung mga bata nila? Uh, depende kasi yan kung yung politiko ay at risk, pinapayagan ng ating batas yan na kakaroon sila ng magposes sila ng maraming baril. But not to the extent that they will have plenty of guns na pwede ng panlaban kontra sa ating gobyerno. Okay? Dito, uh, another one is supervise and control the training and operations of the secu security agency and issue licenses to operate security agencies and security guards and private detectives for the practice of the professions. Ito, yung sag-ST natin, ito para sa mga guardja at sa mga gustong magkaroon ng security agency ang lisensya nun ay nanggagaling sa Philippine National Police. Bakit? Kasi alam mo, alam nyo, yung mga security natin, eh, at-risk din ang kanilang buhay so they need to train also in holding guns, in uh, operating guns, and other. At the same time, ang security agency ay naghahawak yan kasi ng maraming barel so they need to regulate it. Hmm? May mga lisensya dapat yan. So, ang supervision ng mga gwardiya natin ay nanggagaling sa PNP. Kaya tignan ninyo, merong nakasulat sa mga patches nila, PNP SAG SD. Yan, yung mga kuan uh, supervision, uh, sorry, function of the Philippine National Police under yung tinatawag nating security agencies. Kaya tignan mo, yung mga sec security guard, minsan tinatanong yan ng police. Oh, bakit wala kang neresin siya ka ba? But wala kang uniform eh. Bakit ganito ito? Are they, are they authorized? Yes. Especially if they are belong to the SAG-SD. Another one is to perform such other duties and exercise all other functions as may be provided by the law. Okay? Ito, itong huli na powers and function of the Philippine National Police. Kung, kung kunwari, itinalaga kang isa sa mga membro ng tinatawag nating PSG na hindi naman hindi naman kasali dito, pwede 'yon. Kasi sa last naman ay sabi dito, performs as other duties and exercise all other functions as may be provided by the law. It is, if it is provided provided by law. Meron pa nga yung ano yung ikaw ay security ng isang general. Meron 'yon. Mm -hmm. Naski retired na yung general, police officer ka, ginagwardyahan mo yung general. Hindi naman siya kasali dito sa powers and function, but it, it is provided by the law. Okay? Meron din yung, uh, yung president, tapos na yung kanyang term, uh, meron pa rin siyang protection. Bakit? As uh, respect and still, the government uh, protects the life of the, the former president, former uh, and so on and so forth. Okay, so those are the powers and functions of the Philippine National Police. Uh, so now, I as I said while back, kung nandyan pa kayo, I uh, you will now uh, prepare your questions. Ito na yung time na uh, sa sagutin ko yung mga questions niyo. So while uh, we are waiting, basahin ko lang yung nakapasok dito. Uh, na questions na. Nauna na si Mr. Uh, Misador. Uh, paano po kung inaristo ka nila tapos wala silang warrant of arrest? Uh, depende kasi yan, uh, Mr. Romel Misador. Pag inaristo ka in the moment that you are acting or doing the crime, pwede yon Ang tawag don ay yung warrantless arrest. Pero kung inaresto ka nila after few months na ikaw ay nakagawa ng kaso or nakagawa ng crime hindi acceptable yon hmm? in court that is a violation or we call that as an illegal arrest okay hindi pwede yon kailangan talaga meron yung tinatawag nating wa or warrant of arrest ayan so another one according to Lorelyn Fabre or question ni Lorelin ito. Hindi naman hindi naman po ata pwedeng mag-arrest sila without warrant of arrest. Uh there are instances na pwedeng mag uh, mag-arrest without warrant of arrest. Yan yung tinatawag nating warrantless arrest at may mga circumstances yan. Uh, yung uh, sinabi ko noon sa inyo na if the person is an escapee or sinasabi nating gibalot kita uh, the makas escape from pen from penal establishment or if the person is uh, about to commit a crime uh, and at your presence you arrest the person you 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 can do it ano pa and you have the idea that the person has just committed has just committed the crime pwede ho yon pero yung sinabi ko kanina na inaresto ka after few months or few days sa pag-commit mo ng crime, ay uh, ikaw lang yung sinasabing suspect, kailangan hintayin nila yung warrant of arrest. Hmm? Kailangan hintayin yun, nila yung warrant of arrest kasi pag walang warrant of arrest, that could be an illegal arrest. Okay? So, another one, pwede ata kapag gagawa na kakagawa lang. O yan, tama si Phylog na. May age limit ba ang palilisensya ng baril? Uh, meron po. Uh, hindi lahat ng... Kaya nga sabi ko, privilege yung pagkuha ng baril. Hmm? Yung hindi ako nagkakamali, you are eight, 18 pataas. Uh, I will again read that. Pero meron at meron yan. Hmm? Meron. Yung pagkuha or pagpapalisensya ng baril. Saka yung baril natin, mga kapatid, sa mga, like for example, uh, private persons like us, meron lang number of guns na ibibigay sa iyo or number of guns that uh, could be um uh, privilegedly given to you hindi kung may pera ka ha? gusto ko bumili ng 10 baril ay hindi pwede yun hmm? hindi ano kasi yung L tap po natin merong number yan ay 1 2 3 ata yon yung sa akin 3 so yung 3 pwede kang bumili ng 7 hmm? na lisensyado pero kung gusto mo hindi lisensyado maski ilan gusto mo ba uh, that is a very dangerous unang-una pag nahuli ka doon well baka sabihin sa iyo ay uh, maki ka kontra sa gobyerno so that is illegal possession e eh, kung ibinebenta mo naman that is already gun running okay so kay jasil Gumpad sabi sir pag ba kunwari sinaktan ako ng pulis e eh, wala naman akong kasalanan at pumalag ako sir napuruhan ko siya may tendency po bang makakasuhan ako uh, definitely meron ding kaso meron kang kaso napuruhan mo nga siya like for example na mo uh, whatsoever the reason on it uh, like for example hinuhuli ka pumalag ka naisikil mo na natay na dahil well, kasalanan mo yon, Mr. Jasil Gumpat. Ang, uh, ang pinakamagandang gawin dyan, pag ina-arresto ka without any reason, you let, you let her or him do it, then magreklamo ka later on. Huwag ka nang lalabang kasi may mga armas ng mga yan eh. Tapos kung ikaw yung napatay, sabihin na lang lumaban kasi. Di ba? Or tatamnan ka na lang ng shabu dyan kasi ang mga pulis natin, yung iba, ah, Am I making myself clear? Yung iba, hindi lang criminologists yung ibang police. Ano pa? Agriculturist sila. Agriculturist. Ano yon? Marunong silang magtanim. ng hmm? Nang ebidensya. Okay, so yan. Okay, so Mr. Jasil Gumpad, pagka uh, napatay mo yung police, syempre eh, kasalanan din yun. Magsabihin mo, napatay ko sir, I just uh, defended myself. Uh, it's up to the court now to weigh yung ebidensya or witness no talagang uh, self defense ang nangyari okay so dito naman kay Daniel Malto sir may authority di pa din ba ang isang police officer na mag-arrest ng isang suspect na nakita niyang gumawa ng crime kahit hindi siya on duty of course naman uh, A police officer is always police officer even he is not in duty. Mm? Like for example, uh, a person committed or just committed a crime, pwede niyang arestuin. Mm? Maski hindi yan naka-duty, actually ang duty ng police 24 hours. Ibig sabihin yan, uh, dere so yung duty niya. 24-7 ang duty niyan Pero as person, meron din siyang mga pahinga. Siyempre naman, kasi we need also to consider the help. Pero pag sinabi nating police or always police yan maski natutulog yan nasa kasarapan ng kanyang uh, pagka ano yung dream di dream pa yan uh, feeling niya nasa ala pa up biglang uh, nang may nangyari sa kanyang neighborhood eh mm -hmm. pwedeng mag-aresto siya okay anytime pwede okay so dito naman kay Fuji Trumpo. Maganda yung pangalan ni Fuji. Parang galing Japan to. Mapapaso ba ang lisensya kapag naka, na, nakulong ka ng 2 years and above, sir. Ano yung lisensya? Sa baril? Mm, actually, pag nakulong ka na ng anumang kaso, especially yung it involves moral turpitude, hindi ka mabibigyan ng chance na makahawak or maka makabili bili uli ng baril dahil nga yan ang ating pagbili ng baril ay privilege ah, it is just a privilege kung nag-commit ka ng crime nakulong ka that could be reason also, na, that could be reason na the government will no longer give you a chance to possess a gun okay Another uh, kay Benson Noguera naman Where to file complaints against police officer sir? Ayan. Pwede tayong mag-file ng complaints, the de complaint depending on the gravity of the case that had been committed by a police officer. May mga gravity kasi yan like for example, just a physical injury sa korte pwede yan, okay? Ano pa? Uh, of course, kung medyo mababa at uh, pwede pang ayusin sa municipality, meron tayong tinatawag na PLEB, yung People's Law Enforcement Board. Ito yung unang board na lilitis sa mga kasalanan ng mga polis na petty, yung mga petty cases lang. Pero it involves, if it will involve yung kunatayong ako ah, uh, um, pagpatay ng tao, or rape, and many other na hinyos, or medyo mas mababa, but uh, hindi na saklaw ng kwan yan, hindi na saklaw ng pleb uh, pwede na tayo sa court eh okay, so, big sabihin ang police, may mga uh, kwan din uh, implementing agency para sa kanilang kaso actually meron din silang sariling tinatawag na IAS yung internal affairs nila, internal affairs service or services yan, yung mga naglilitis ng mga kaso ng mga police lalo na kung ito ay uh, pwedeng ikatanggal nila, pwedeng ikadimot, or pwedeng uh, totally they will be removed from the service. Okay? Yan. Pero kung killing na yan, my friend, sa kuan na tayo, korte. Hmm? So, another one, uh, kay Romel Silaw, Sir, ano po ang gagawin ng isang police officer kung may magrereklamo, for example, naliligo ang asawa ko. Tapos may isang tao na nagbi-video sa kanya. Nang sumigaw siya, tumakbo ang suspect, dinamin namin nakilala. Ah, uh, well, kung hindi niyo kasi nakilala yung tao na naninilip using yung video, we call that as uh, voyeurism with the use of camera. Okay? Ngayon, my friend, ang gawin dyan is to report sa PNP. After reporting, they will conduct investigation. Kung hindi nyo man nakilala yan, baka may taong nakakakilala. So, after that, gagawa sila ng tinatawag nating mga surveillance, uh, investigation, questioning. Malalaman at malalaman din yan kasi yung tao na yon Sabihin na lang natin nakagawa na rin noon at nandyan lang sa paligid-ligid ninyo. Okay? Huwag hmm? lang sana maikalat yung video kasi... Pero pag naikalat yung video at malaman natin kung sino yung nangikalat, na, sino nagkalat, ah, may kasalanan din yun. Ah, nandyan yan sa cybercrime natin. Okay? So, kay Amy Joy uh, Nicolas sabi dito, Paano po sir if inaresto... Nila yung tao na without evidence pero may nakakita or may nakatestigo is there possible that they can arrest the person sir? Well, using yung warrant of arrest kasi mga kapatid. Yung warrant of arrest, hindi yan magbibigay hindi mag-i-issue yung korte ng warrant of arrest without probable cause. Without uh, evidence and without yung tinatawag nating testimonial evidence yung mga witnesses natin yung ibibigay nila ang tawag natin doon ay testimonial evidence so ang korte uh, papag lang kasi yan before they will issue an, ar an arrest warrant or warrant of arrest okay so yun yun baka talagang merong probable cause na nagawa niya yung crime uh, tapos yung nagsabi at nakatestigo ay sinabi talaga yung katotohanan lalo na kung dalawa o tatlo yung nakatestigo malakas yun ha? malakas yun so meron at meron pa rin possibility na okay next ah uh, what if yung mga police ay may kakaibang ginagawa like gambling susugal sir sure, may kaso ba sila pag ganon Definitely, uh, Miss Regine Bugaring. But anyway, thank you very much, Regine, pala sa pagtulong mo sa akin. Uh, napakalaking kasalanan yan sa polis yung pagsusugal. Unang-una, meron tayong batas na anti-gambling at hindi sila exempted dun. No one is exempted sa tinatawag nating gambling or anti-gambling. At the same time, they are police officer, they are supposed Uh, enforcing the law, eh sila mismo yung gumagawa. Baka mamaya mangyaring magiging aggravating circumstance pa yun. At, at may mga administ administrative cases sa mga yun. Okay? Kung meron kayong nakikitang police officer na nagsusugal, you immediately text or inform the station or yung iba, yung ibang station or biju bijuan ninyo or picture ninyo para kasi pag uh, sa mismong police station niya mm, minsan naluluto mm, may may mga ganong cases kasi naluluto yung kaso okay other one kay Benson Noguera cons considered po ba na law enforcement officers yung mga coast guard sir uh, ang coast guard natin sila kasi ay tagabantay ng ating dagat. Uh, at meron din silang batas na pinapatupad yung illegal fishing. Well they are considered also. But they are they are part of the so-called armed forces of the Philippines. Hmm? Sila yung tagabantay dagat sabi natin. Pero as per law, uh, state kasi doon na pwede rin silang mag-enforce ng batas. Okay? Pwede rin silang mag-enforce ng batas. So they they are a part of uh, the enforcement. Hmm? Another one is uh, kay ninyo. Ano ang mangyari sa police kung may kinakapan sila sir tapos may nilagay yung police na drug sa bag sir tapos may nakita anong may nakakita anong mangyari sa police pwede silang makasuhan ng panjan ninyo pwede silang makasuhan ng planting evidence kaso yun And uh, could be criminal case and administrative case. Okay? So, kay Silaw naman, sir, ang masama po niyan, wala man lang silang ginawang investigation, nakilala niyo ba? Eh? Parang, Parang nawala. Sir, ang masama po niyan, sir, wala man lang silang ginawang investigation, nakilala niyo ba? Sino nareklamo nyo? Di nyo naman nakilala yung nagvideo. Yan. Ang sabi sa amin ng pulis. Ah, uh, um, medyo sensationalize yung kwan natin. Yung kaso mo, Romel. Yung kaso mo, Romel, pag uh, nagreport nag-report ka, yun ang sinasabi ng pulis. Parang useless yung mga pulis doon. Hindi pa pwedeng, hindi pa pwedeng sabihin, ah, uh, i-record na lang muna. Walang ireklamo pero ilalagay muna sa blatter. Tapos there, tapos ang gagawin diyan magkakaroon ng further investigation para makita yung mga talagang gumagawa ng ganun. Okay? Uh, mali yung mga pulis doon. Dapat oh, walang walang ang ireklamo pero i-blatter niyo muna para meron tayong tinatawag na recording or the record na there was really incident like that before. Kaya kung maulit-ulit, ah, ado, meron na silang basis. Okay? O meron na namang kaso nito noon, ah. parang ganon. So they should uh, put it into blatter. Hmm? mga pulis kasi minsan moody yung iba. Yung iba. Pero may mga pulis din na okay, will do away na makita natin 'yan, mag-investigate tayo, mga ganun dapat. Ah, pero meron din mga pulis na ganun. Okay, kuya uh, Jeros uh, Rubino. Di ba ang mga police ang prime mover, sir? Eh, sir, bakit may mga police officer pa din na gumagawa ng krimen? Tulad ng rape, sa Ilocos, at incident din sa Hulusulu, sir. Nagtanim din sila ng ebidensya. As, as, as I said while well back, ang mga police natin kasi, hindi naman lahat sila ganon. Uh, may mga police officers din na minsan asal ayop minsan ay uh, their influence of liquor or drugs and other uh, ah, saka ang pulis natin hindi pare-parehas yung characteristics minsan yung characteristic ng iba ay tame parang karnero yung iba parang kambing ah pasaway so yun yun so we cannot still uh, control the mind and characters of other people ah, we can just control our own mind hmm? So, hindi lahat-lahat ng mga pulis ay uh, pare-parehas ang pag-iisip. May mga ganun pa rin. Pero hindi lang pulis ang nakakagawa ng ganun. Mm, sad to say, may mga pare din. Diba? May mga pare, may mga members of uh, mga churches na nakagawa ng mga ganun cases. So, ibig sabihin, ang pulis ay hindi perfect. At uh, really, yung tinatawag natin, they are prone to criminality also. They are prone to sin. Ayan. So, another one, kay uh, Jeramil Jeremil Dadupalsa, good evening. Ah, good evening, uh, Jeremil. Leah Bagasin, paano pag pinagbintangan yung isang pamilya na may tinatagong baril pero wala namang nakita o natagpo evidence ng mga investigador? May case po ba doon? Kung merong kung merong search warrant at hinalughog yung bahay mo At walang nakita uh, Walang kaso yung mga police Pero kung walang search warrant at hinalughog yung bahay At wala pa rin nakita Even meron pang makita That is illegal search hmm. That is illegal search my friend Dito naman kay uh, uh, Yung Lorelyn Yung Lorelyn RA 7 eh, RA 9708 is ginawa pa rin. Po ba 'yon? Sir. Hmm? Sorry, sir, di ko kasi naintindihan masyado 'yon. Masyado sir. Yung RA na sinasabi mo, Lorelin yung RA 9708 Republic Act 'yon. Ginawa ng ating Congress. Uh, with the tinatawag nating recommendation, ang ating batas ay ginagawa para sa ikakabuti ng lahat. At ginawa yun kasi ang gusto ng PNP organization, lahat ng members ng PNP ay graduate ng, ng college, four-year course. Kasi ang Republic Act number 9708 is extending for five years the regulatory period for ...complying with the minimum educational qualification for appointment to the PNP. Yan. Ito, ginawa yon ng ating mambabatas para bigyan ample time yung mga hindi pa nag-graduate ng college na pulis na noon. Yan. Yan yung uh, Republic Act number no. 9708. Hmm? Okay. At meron pa dito, child abuse. Ay, paano? Uh, nawawala ko Eh, Misador again. Paano kung may lisensya yung baril mo tapos nakapatay ka ng tao? Sir, makakasuhan ka ba, sir? Definitely. Uh, siguro, sabihin na lang natin ginamit mo yung baril na lisensyado sa pagpatay ng tao. Uh, pagpatay ng tao but you are outside at, at you are outside of your home. Okay? Kaya Romel Misador, yung baril mo na lisensyado at ginamit mo ito sa paggawa ng krimen, yung pagkalisensyado ng baril mo ay mawawalan ng visa. Na uh, it will stand as illegal na yun. Kasi ang baril binibigay yan just to protect yourself, especially if you're in your home. Not in the use of any crime. Nasa batas yan, my friend. Uh, kay Romel Misador. Pero, kung yung baril mo ay lisensyado at nasa loob ka ng bahay, pumasok yung tao, gumawa ng anomalya o gumawa ng anuman doon na hindi naman ikakabuti ng pamilya mo, ano, at yun napatay mo, you are safe. Pati yung pagpatay. Pero yung baril na lisensyado, ginamit mo sa pagpatay ng tao intentionally or even not. Yung lisensya ng baril mapoporfit, mawawala. So it will be considered as illegal. Okay? So, pas kay pas Sarkus. Ngayon ko lang nabasa tong pas Sarkus na to. Sino kaya to? Child abuse case, sir. Di po ba, di po ba pwedeng direct to complaints sa police agency, sir? Because the victim is a child. May kakilala kasi po na dapat draw po sa barangay muna before proceeding or proceed to the PNP. Depende yan sa gravity of the case. Hmm? Kung pwede pang uh, ano, pwede pa sa barangay ay pwede talaga before it will be elevated to the PNP. Kasi depende yan sa kaso talaga. Ang kaso-kaso natin may mga grave cases, may heinous cases, eh kung yung mga kaso na medyo pwede pang pwede pang ayusin ng barangay kasi meron tayong tinatawag na barangay justice system, pwede pa sa barangay. But if sa barangay hindi niya kaya, so immediately pupunta ka ng polis. Hmm? Okay, yun yun na uh, past circles. Uh, Evelyn Ambala, good evening po sir. Sorry po late. Okay uh, lang. Under arrest sir, kapag inarrest ng police officers, yung suspect pero hindi nila sinabi yung Miranda Doctrine sa so suspect. suspect. Illegal arrest po ba yun? Ah... Uh, When you arrest a person with the warrant of arrest and you, leave, you when you miss the so-called uh, Miranda Doctrine, that is not illegal arrest. Pero meron tayong tinatawag na violation of the arrest. Ah? Ano yung violation niya doon? They miss the Miranda Doctrine. Hmm? So maraming salamat po sa pagsagot. Dito kay Romel Mesador, ano po ba ang pinakamataas na sundalo, sir? General. Hmm. Tapos kung 7 feet pa siya, matas na matas na na <laughs> The general, uh, Mr. Uh, uh, Misador. I think, sir, nasa batas na ata ang pagbibintang sa kapwa na wala namang ebidensya. Islander ata yun, sir. Or oral defamation. Okay. um uh, yung pagbibintang... Kunwari, binintang, binagbintangan mo yung isang tao in the cellphone or in social media media and the purpose of that is to disregard the person itself well that is oral defamation okay that's really oral defamation or slander by deed or yung tinatawag nating pwede ring label ah, pagbintangan mo yung tao okay so that's a uh, puji trumpo ano ba pero yung pinag yung sinasabi nating kaso kanina dito, yung may meron dito kanina yung pinagbintangan. At wala namang nakita. Hindi pinagbintangan 'yon. Kung merong search warrant, merong probable cause 'yon, hindi bintang. Okay? Iba yung bintang at iba yung may nag-report na may baril talaga yung bahay, pero nung nagkaroon ng search, search at walang nakita, siguro may search warrant talaga 'yan. So it was not really bintang. Okay, pero yung bintang talaga uh, pwede mong if pwede mong filean ng kaso 'yun. Uh, yung tinatawag nating no paninirang puri. Hmm. Slander. Slander by deed oral defamation, yeah. Okay, kay, uh, Gorospe, kay Eduardo Gorospe, sir, ano ang pagkakaiba ng pulis at sa kasundalo? Napakalaki yan pare. Ang sundalo kasi Unang-una, they work with our borders. Border, yung, yung Philippine archipelago. Diyan sila. Sa border sila. Sa mountains. Yan. Then, they are there to protect us from any uh, terrorist attacks. From terrorists. Ha? Yung mga tinatawag nating leftists and other. Yun yung mga function nila. To protect us. Really. Kaya nga, armed forces of the Philippines. Kung meron tayong gubat, tindi ngay war, sila yung sumasabak dyan. So they are ready mm, always to protect us. Ang pulis kasi ang sa kanila naman ay more in law enforcement. Mga nagkakasalang mga tao, sila yung nag-aaresto. Nawawala, nawawalang tao, sila naghahanap. Nawalang property, sila nagbabalik. yan At uh, they maintain peace and order. Pero there are uh, uh, duplications of functions sometimes Kaya nga Ah, uh, merong duplication of functions like for example yung yung ano peace and order. Ganun din ang army or military. They really do conduct para lang ay do or conduct yung tinatawag nating peacekeeping movements nila. Na uh, they conduct surveillance nila just to maintain yung tinatawag nating peace and order of this uh, archipelago. Okay? Yan yung pero marami marami pang pagkakaiba niyan, my friend. Yung lang eh, pagpasok mo pag high school ka pwede sa military. Sa arm, sa PNP hindi ka pwedeng pumasok pag hindi ka professional. Hmm? Ah, yung professional ma at least makapasa ka ng board or makapasa ka ng examination doon sa Napolcom. Okay? So Uh, Rubino, sir, anong ginagawa sa mga PNP member na nag-awol? ang ibig sabihin kasi ng awol is absence without official leave automatic yan pag uh, hindi na nag-report kasi awol na nga yan eh. uh, bibigyan yan ng chance to report kung hindi pa rin nag-report tatanggalin na yan hmm? kakausapin yan kung pwede pang bumalik ay kung talagang awol na awol na talaga hindi na bumalik yan tatanggalin yan, expulsion from the function or from the duty in general rule number Ewan ko kung ano number. But there is an exemption. Hot pursuit. Ah, hot pursuit. Escape prisoner in flagrante delicto. Ito ba, sir, yung may exemption sa pag-arrest without warrant? Yes. Yung in flagrante delicto, yun yung tinatawag natin, caught in the act. Yung hot pursuit natin, yun din. Yun yung, if the person escape from penal establishment, escape prisoner yan. Kasi, maski walang warrant to arrest, pwede mong arrestuhin. Hmm? Yung in flagrante delicto, yan na yung quote from the act. Ayan. Uh, another one, kay ninyo naman, sir, for example, napagbintangan ka po na nakapatay ka, tapos nakulong ka, sir, ng ilang taon po, tapos napatuyan na, na hukuman na wala ka palang kasalanan, sir. Pwede mo po ba kasuhan yung nagbintang sa'yo? Actually, maraming cases niyan ninyo. Ang nangyayari dyan ay charge to experience sorry yung iginugol mo sa kulungan na walang kwenta you will just uh, ano uh, charge it to experience hindi mo naman pwedeng kasuhan yung nagbintang sa'yo hindi mo pwedeng kasuhan yung court hindi mo pwedeng kasuhan yung yung judge kasi nung una nakahanap sila ng probable cause ah, yung probable cause kasi dyan yung tinatawag nating merong talagang tsansa na yung tao ang gumawa ng crime. Pero later on, hindi na patunayan. So, siguro hindi na patunayan dahil mahina yung ebidensya na nai-present or nawala na yung ebidensya, kaya na quit. Ngayon, yung pagkakulong niya doon ay uh, hindi mo pwedeng singilin yung mga taong involved doon. Okay? At kaya nga binibigyan tayo ng tinatawag na piyansa kung nakapatay ka, ano, nagbintang ng nakapatay at uh, yung korte ay medyo may nakitang ano, probable cause, magpiyansa ka. Hmm? Eh, yung murder, sir, wala kasing piyansa. Wala yan. In general rule, walang piyansa yung murder. Pero, pag mahina kasi yung tinatawag nating ebidensya, that uh, could be an exemption na pwede kong magpiyansa kahit ang kaso mo ay murder. Okay? Uh, Gineline Agpuldo Sir, paano po kung walang lisensya yung baril at ginamit na pang self-defense? Uh, <clears throat> yung walang lisensyang baril at nagamit sa pag-self-defense Unang-una, yung ginamit mo is unlicensed Okay? Kasalanan yun Yung pagdepensa ng sarili mo is hindi yun kasalanan but you have used the gun to to defense yourself. Ngayon, wala kang kasalanan doon sa self-defense. Pero doon sa sa paggamit mo ng baril na hindi lisensyado, you might be put in tangled. Ah, pwede kang makasuhan doon for possession of illegal gun. Pero, bakit mo i-declare ide kasi? Ah, anong gawin mo doon? Sabi mo, naagaw mo sa kanya at binaril mo sa kanya and then you you have just protected yourself. Mm? eh. Di diba? Pero definitely pag nag-possess ka ng illegal, illegal talaga 'yan. Maski ginamit mo 'yan sa magandang uh, pamamaraan, ginamit mo sa pag-save ng sarili mo, ay eh, illegal pa din 'yun. Like for example, yung ano, yung droga, 'yung mo para makatulong sa mahihirap, eh, kasalanan pa rin 'yung una kasi kasi illegal 'yun eh, di ba? Pero 'yung pagtulong maganda, pero 'yung root kasi ng pagtulong mo hindi maganda. So, damay-damay na 'yun. Okay? So, Benson Noguera, ano po 'yung mga instances na pwedeng mag-conduct, mag-conduct ng police ng officer na warrant search, warrantless search. Hindi warrantless 'yun. Search uh, warrantless search and seizures. Uh, tuwing ano, tuwing marshal law, hmm? sa so, pag, uh, may, pag may law, pag marshal law kasi yan, nag-search yung mga pulis natin sa mga sasakyan na bumabay-bay going to other na walang search warrant. Pwede yun. Hmm? yung suspension of habeas corpus, writ of habeas corpus, yung sinasabi natin. Pero kung nga rin nag-travel -tra ka at hindi naman siya, ano, hindi naman martial law, yung window mo half lang. Pag pinahinto ka ng, ano, tatanong, sir, saan kayo pupunta? Ihap mo lang yung window pababa. At hindi niya pwedeng, ano, ipasok yung kamay. Ah, yung mata lang ang papasok, yung sight. Ah. Hindi yung mata mismo, ah. yung sight lang, titig lang yun tapos kung may makita siyang kontrabando kunwari baril na open plain view yun in flagrante delicto di ba? ganoon yun, yun, yun eh mm, pero yung instances na pwedeng mag-search without uh, search warrant yun yung mga uh, sa tuwing martial law or kung yung sasakyan ay hot pursuit uh, yun ang ginamit sa hot pursuit or yung sasakyan ay ginamit sa karna sa ay yung sasakyan ay involved sa carnapping, kidnapping, mga gano'n. So, parang hot yung sasakyan. Okay? Pero hindi lahat ng ano, na bumabaybay. No worry, eh, kung gusto nila. Okay, so another one. Parang if may baril ka po na nakalisin sa sayo, pwede mo po ba itong iparem sa kapo officer mo? Tapos gamitin po ito sa maling paraan may possible punishment ka din po ba na nagmamayari ng baril? Meron at meron at meron yan. Kaya nga, kung meron kang baril, you protect it. You should not, uh, you should not give it to anybody, yung kapatid mo, tatay mo, or sino man. Kasi that is under your name. And it was, if it is found na it was used in criminal activity, ikaw yung madidik-dik doon. Baka ikaw pa yung uh, kakasuhan doon. Okay? Never give it. Nasa batas huya nakalagay doon na do not lend. Pinagbabawal din yung ano yung meron kang baril tapos sinanglamo kasi wala kang pera. Sinanglamo pag malaman niyan ng ano ng PNP, pwede kang ipatanggal or bawiin yung lisensya. Ibalik yung baril. Or yung bali yung baril i-confiscate na yan kasi it will be considered as illegal na. So wag na wag mong ipapahiram Wag mong isangla Wag mong gamitin pang sugal hmm? Yan So parang wala na kayong question na So Hopefully my friends I have uh, given you again Another idea with our topic Meron pa ba tayong question dyan? Ha? Hmm. Ah, may question pa ba? Parang nawalan na kayo ng question hmm, Or gutom na kayo? sinunang uh, sino nang gutom dyan? Ako din, gutom na eh. But, uh, I will give you three more questions. Tatlo na lang. Kung may susunod pang question, next topic, eh, next uh, lecture na lang natin. Okay, tatlo. Um, hintayin ko kayo. Mag-isip kayo, ha? Ah. Uh, sa tingin ko naman, at ating na, nasasagot yung yung mga questions. So I will wait for another three questions before we end our our lecture this uh, evening. Tatlo. Oh, parang wala na. And salamat sa mga nag question. This uh, really gives uh, give us uh, ano mm, parang napapataba yung mga isip natin sa mga questions niyo. Okay. So tatlo na lang. Ang pinakamababang pangalan dito ay si John Carl Pasqua. Yung tatlong sa sunod na question, 'yun na lang ang i-entertain natin before we take our food this uh, evening. Um, mm. na. Oh, question. Maraming hindi nag question pa, pero marami din yung nag-question na rin. Mm. Hopefully uh, I really gave you a good answer. Ah, question, mga kapatid, yung huling nag-question si Rosemary Monhe. Wala na bang question jan? I will wait for you. I will uh, give you time to formulate your question. Then after that, uh, we will end our discussion this uh, evening. You will again uh, wait for a further instruction para magmimit na naman tayo. Lalo na ito, maganda-ganda yung yung ano? Maganda-ganda yung signal natin. Uh, kunting disruptions lang. So, Parang napagod na kayo ah. <laughs> hmm? Kayo mapagod sa pag-aral. Mapagod mang magpahinga. Then aral ulit. Okay, so may last question dito or isang question pala. Pangalawa. Sir, kung isusuko mo yung baril na walang lisensya, hindi ka ba nila hindi ka ba nila sasaktan? Ah, hindi. Actually, yung mga NPA nga sumaso, sumusuko na may baril, eh. hindi nila sinasaktan, binibigyan pa nga ng pera yan. Binibigyan pa ng pangkabuhayan, ikaw pa kaya, my friend. Hindi, of course, sinusuko mo na. Ay, uh, pero yung pagsuko, merong process yan, ha? Uh, Edward, Eduardo. Pag, pag uh, sinuko mo yung baril, punta ka sa barangay, kukuha ka ng ano, na tao na witness na isinusuko mo kasi baka mamaya mapagtripang ka nila kasuhan ka ng illegal position Kaya kailangan na uh, ang gawin mo ay uh, meron kang witness na isusuko mo yung barel pero my friend kung meron kang barel dyan at uh, illegal yung barel mo for you not to get entangled with PNP um, kasi minsan may mga baliw sabi ko nga may mga tupak din yung ibang ibang polis hindi lahat okay? masilian ti mangan sili ah. gawin mo na lang itapon mo na lang sa gitna ng ano ilog yeah. mas matin, mas maganda pa yun pero kung ilagay mo kasi sa isuko mo sa pulis well it is really good and that is accomplishment by police officer pero hindi natin kasi alam kung gaano ka religious naman tong mga police officer na gagawa ng tama baka kasi mamaya babalik ta rin ka dyan. but uh, Okay yung pagsuko. Hindi ka sasaktan. Especially sa mga sa mga kwan, sa mga pulis na may mga matitinong pag-iisip. Okay, yan yung kay Eduardo. Another one is yung kay Jasil Gumpad. Sir, is there an advantage of being a policeman than that of military man? Lahat naman ng bagay, my friend, or endeavor, may advantage yan. 'yung pulis kasi ang advantage mo kasi sa military unang-una you will just stay in the town or in the city municipality so ibig sabihin niyan especially umaassign ka sa sarili mong lugar you will work near with your family isa sa mga advantages 'yon another one mas uh, So maganda yung work mo kasi yung work in the municipality, big sabihin hindi sa ah, ah, sorry, may tumawag. Hindi sa bundok. So still mm -hmm. ang police ay mas ano relax. Yun lang ay yung term natin mas relax. Pero there are police groups na parang army din ang style. Yung mga SAF kasi doon sila sa bundok minsan. Uh, raro na kung may mga mission doon sila hmm? at saka yung mga pulis din minsan nag operate din ng mga NPA yan hmm? operate din so kung ikaw ay ma-assign sa sabi na lang nating municipality mo uh, you will work and live with your family yun lang pero ang army kasi talaga sa bundok yan eh hmm? or in other uh, crucial areas pero kung tatanungin mo, sinong mas, ma mas madaling mamatay, pulis ba or yung uh, army, hindi natin masagot yan. Kasi may mga army din na, or sundalo din na nagre-retire. Ibig sabihin nun, oras mo ay oras mo na. Amat, mga, may mga pulis din na maagang namamatay sa baril or sa enkwentro. Okay? So, kay Marisol Reyes, Sir, what if ang Okay. So, pasensya na kayo. May tumawag. Pasensya na. Ha? So, last na yung question ni Nogera, will answer. Hey, try nating answeran lahat na yan para matapos na rin. Yan. Okay. So, wala nang mag-question ha. Kasi medyo napapagod na rin tayo. Sir, sabi ni, ni Mirasol. Sir, what if ang isang civilian police officer is not on duty. Tapos, may pinatay, sir. Anong crime yun? Ano? What if ang isang civilian, police officer, is not on duty? Tapos, may pinatay, sir. Anong crime, sir? Uh, Marisol, kindly rephrase your question. Hindi ko masyado maintindihan. Okay. So, meron din tayo dito kay Benson. Exempted po ba uh, sa batas yung mga insane person kapag naka-commit ng crime. Okay? Meron tayong kasing klase ng ano mga baliw. Benson, meron yung lunatic person that they commit crime when yung yeah, double bulanan na lunatic, uh, lucid interval. Kung yung tao na yun nagawa niya on time na baliw siya, uh, exempted siya. Okay? Yung mga baliw talaga, kasi baliw nga yan, hindi nila alam yung ginagawa pag nakakumit ng crime, hindi nila alam crime, hindi nila alam talaga na crime yun. Unang-una, wala nga sila sa katinuan, so they are exempted. Hmm? Hindi sila mapapa, ano, ang gagawin lang dyan ay ilalagay na lang dyan sa, ano, i i ilalagay nila doon sa tinatawag nating mental hospital. Hmm? Insane nga, di ba? Another one is, sir, if you are belong to the family the na the victim, then you are police officer. Pwede po bang hawakan mo ang case na po yung investigate? Hindi pwede. Ang tawag dyan na my friend, mag ka, mag-inhibit ka as the investigator. Kasi lalabas dyan ay ano, bias yung result. So mag-inhibit ka. Hindi, hindi mo pwedeng hawakan yung kaso. Uh, other people might uh, hold it or your boss will assign another to hold the case kasi magkakaroon tayo ng biased result. Mm -hmm. Another one is ano po ba ang pinakamataas na kaso ng hukuman sir? maramikasian uh, marami kasi yan, buddy. Eh. Basta yung yung penalty ang kondon batayan natin. Yung penalty is death. Mataas yun. So, maraming death kasi yun eh. Rape noon, ba? Yung rape, death penalty, ba? Yung yung ano, other klase ng pagpatay, hmm? may death penalty. So, hindi yung kaso eh. It's sometimes the penalty. Kasi marami, marami, maraming kaso na matataas talaga. Hmm? other one kay uh, Alkin Gamiau paano sir kung may baril kana na may license kaya kinaaway ka ipinutok mo yung baril sa harap ng kalaban mo may kaso po ba yun mayroon mamaya sabihin pa ang kaso mo dun pwedeng baka mamaya yan sa attempted homicide or murder hmm So kung may baril ka, sabi ko nga, 'wag mong gamitin sa anumang ano, crime. Maski siya 'yan, hindi mo pwedeng iputok-putok 'yan sa bahay mo lang eh, Maski may lisensya yan, sin discriminate firing 'yun eh. 'Yun pa kaya sa harapan ng kaaway mo. Kamamaya so, yan. Or depende rin kung pinutok mo dahil you just warn the person because he will attack you. Ah. Uh, ibang kaso 'yun, hindi kaso 'yun. Hm? So another one is um, Good evening sir That's according to Lisette Kung dati ka po bang isang NP or rebelde Sir pwede pa Pwede ka pa rin po bang maging isang police Lalo na kung sumuko ka na sa pagiging rebelde uh, Actually my friend Lisette Meron pa nga ano Meron pa nga dating rebelde Nagbalik sa sa bayan, sa gobyerno, naging sundalo. So, most probably, pwede yung pagiging pulis. Okay? Kasi, hmm. bumabalik ka na nga eh. They will help you, most probably, they will help you. The government will help those person. Yung nga iba eh, no, bumalik silang ah, dating in pay, bumalik sa gobyerno, binigyan ng bahay, binigyan ng lupa, ha? Ah, para magbago talaga totally okay pero dito reset depende yan kasi baka mamaya overage ka na hindi na pwede yan You need to follow also the rules and regulation pero yung pagiging rebelde mo siguro pwede kang matulungan doon na kung pwede ka pang magpulis baka pwede ka pang magpulis talaga kasi meron meron na akong alam uh, meron tayong ano meron tayong tinatawag na rebel din noon na uh, sumuko, uh, naging sundalo. Okay, next. Ano po ang pinakamataas na kaso sa hukuman? Ay, tapos na yan. Sir, what if sa mall nabili yung baril, paano po yung process ng license? Kahit sa mall, kahit saan yan, kasi pag uh, legal na, na shop for guns, meron na matik yan sa ano. Pag may lang kang license, meron kang LTAP, hindi mo agad-agad makukuha yung baril. It will take one month. Ah, it will take one month pa yun. Pero kung gusto mo nang bumili talaga, dapat nakapangalan na sa iba, itra-transfer lang sa'yo. Ganun yun eh. Hmm? Ibigna, ma, karoon lang kayo ng tinatawag na yung sa pagbili. Ah, transfer lang sa pangalan mo. Pero kung gusto mong bumili ng bago, uh, ititest pa kasi yan sa krami. Titignan hmm? yung kinatawag nating lance and grooves or yung sa barrel ng barrel. ng barrel. Hmm? So it will take one month. Matagal na ang konti ngayon. Hmm? Good night, sir. Thank you po sa lecture ngayong araw na to. Ingat po lagi. Okay, so thank you din sa inyong lahat, mga kapatid. Uh, hopefully, you have learned a little in my lecture this uh, evening. Ingat kayo dyan na ah, kasi umuulan at uh, malakas so mag-ingat sa baha. Eh okay, maraming salamat at uh, uh, take your good rest this evening. Thank you.